na island. At ito naman po yung susunod na larawan, ito po yung tinatawag na use reef. No? Meron din po silang artificial island dyan na parang base militar. No? Now, yung mga di umano, 15 sa Pag-asa, kinakailangan po natin malaman kung ito po ay nasa 12 nautical miles ng Pag-asa kasi talagang yan po ay labag. No? Dahil ang territorial sea po ay nasa soberenya ng ating bayan. Pero gaya ng aking sinabi po, no, ang importante, hindi po nagkakaroon ng hadlang sa pagde-deliver ng supplies natin sa Pag-asa at wala pong mga mangingisda natin ang pinagbabawalan ng mga isda. Pero ganun pa man, hindi ko nga po alam kung totoo ito o hindi. At iniiwan na po natin sa DFA para tignan kung tama ito at kung tama ito, sila na po magdedesisyon kung dapat bang mag-file ng diplomatic protest o hindi. From Jackie Manabat of ABS-CBN, for Secretary Dizon, is Philippine feeling the inequity in vaccine distribution? I think the entire world is feeling the inequity of vaccine distribution, where you clearly have the vast majority of vaccines in the developed world as opposed to developing countries like the Philippines. So we're all feeling it. But we have to make do with reality. We have to work hard, and this is what Secretary Galvez has been doing from the very beginning. And now, the strategy of a portfolio of vaccines and the hard work by the national government to bring the vaccines in with the help of our partners such as the WHO and the Gavi Alliance and COVAX shows that we are on our way to vaccinating more and more Filipinos in the coming months. So tulong-tulong na lang po siguro tayo. Second question niya, Secretary Dizon, are we ready for countries that are giving priority to inbound passengers vaccinated with EU, US vaccine manufacturers? Hindi pa po napag-uusapan yan. Marami na pong nagdudulog ng mga guidelines para sa mga vaccinated individuals. Pero hihintayin po natin ang guidelines ng IATF na a-advise naman ng mga eksperto. Opo. Third question po niya, may clarification na ba sa Saudi GACA na hindi exempted sa institutional quarantine yung mga nabakunahan ng Chinese manufactured vaccines? Wala pa pong ganon, no? From Kylie Atienza ng Business World, other countries are conducting their coronavirus vaccination in malls, bars, terminals, and other public places where people usually gather. Hindi po ba ito i-consider ng gobyerno? Will the government also offer incentives to encourage people to get vaccinated? Hindi ba mas okay ito instead of requiring COVID-19 vaccination for 4Ps beneficiaries? Kyle, una-una, ginagawa na po natin to. Nagkaroon na nga ako ng press briefing sa isang Ayala Mall, no, para pakita na doon na nga po natin ginawa yung initial pagbabakuna ng Sputnik V. Pagkatapos po, inaugurate natin yung Giga vaccination facility sa SM MOA. Isang beses naman, nagpunta po sila Sec Dizon dyan po sa SM Ora sa Taguig. No? So, ginagawa na po natin to. Pangalawa po, yung sinasabi na ililink sa 4Ps beneficiary, ako po nagsabi niya, yan po isang bagay na dapat pag-aralan. Hindi pa po yan pulisiya. Pero ang sa akin po, mungkahi ko yan na pag-aralan at wala naman pong dahilan kung pag-aralan yon dahil kung magkakatotoo po yung 30% lang ang nais magpapakuna, that is one option. Pero ulitin ko po, hindi yan pulisiya pa, minumungkahi ko po yan. Second question po niya, will the President's economic team revise for the fourth time the administration's list of big-ticket infrastructure projects given that the government will be prohibited from releasing funds and hiring of personnel for public works projects in time for the 2022 elections? Hindi naman po itong kauna-unahang taon na kung saan tayo magkakaroon ng eleksyon. Ang importante po, ma-commit po yung pondo bago magkaroon ng election ban. At ginagawa naman po yan pag merong eleksyon na mangyayari. Yan po ay nakukommit na at kumbaga binibid out na, sinasubject na to bidding. Although, syempre yung execution ng proyekto ay during the time of the election. Ang bawal lang po ay yung pag-award during the time of the election ban. Sa katunayan po, ang bidding ginagawa pa yan year before. Yan po ang patakaran ever since ng DPWH dahil kung aantayin po yung cycle of the year pag-approval ng budget, it may be too late.
Ang third question po niya, DENEDA last year said half of the 100 key infra projects will be completed by June 2022, with only a handful of flagship projects being constructed at the tail end of President Rodrigo Duterte's term. Is the admin still confident to say that his 6-year term has indeed been the country's golden age of infrastructure? Si Secretary Vince Dizon din po ang in charge sa flagship project, so siya po ang sasagot niyan. Unang-una, hindi ko alam kung saan nakuha yung datos, no? Pero yung kalahati na makukomplete mangyayari yun. At sa dinami-dami ng nagawa ng proyekto at natapos na at pagapit na ang pagtatapos ni Secretary Mark Villar ng DPWH at ni Secretary Art Tugade ng DOTR at ng iba pang mga ehensya na nagpapatayo ng mga iba't ibang flagship infrastructure. Tingin ko pag natapos ang term ni Pangulong Duterte, talagang makikita natin na ito talaga ang naging simula ng sinabi nga nilang golden age of infrastructure ng ating bansa. At ang hope lang natin ay sana ang mga infrastrukturang, ang mga proyektong ito ay itutuloy ng susunod na administrasyon. Kaya napaka-importante po yun na matuloy ang mga proyektong ito dahil napaka-importante ito para pabutihin ang pamumuhay ng ating mga kababayan. From Vivian Gulia of ABS-CBN for Secretary Dizon, your first question po niya ay na-mention niyo na po. Second question, nagkakaubusan na ng supply ng COVID vaccine na nakalaan para sa first dose sa ilang LGU. Pwede po pang gamitin muna nila ang bahagi ng Sinovac COVID vaccine na nakalaan para sa second dose habang nag-aantay ng dagdag na supply mula sa national government. Magbibigay po ng guidance ang ating vaccine cluster sa pamumuno ni Secretary Galvez at ni Yusek Mir na kabutahe sa mga susunod na araw tungkol sa paggamit ng mga second doses. Kailangan natin i-balance ito. Unang-una, kailangan natin pilitin na tuloy-tuloy ang pagbabakuna ng ating mga LGU dahil marami nga sa kanila napakabilis magbakuna. Napakagandang sitwasyon ito para sa ating lahat. Pero kailangan din nating balanse na masigurado na kapag panahon na ng second dose, lalo na ng mga bakuna tulad ng Sinovac na maigsi lang ang interval, no? 28 days lang, ay meron tayong second dose. So, merong padating na Sinovac, ayon kay Secretary Galvez, na halos mga 2 milyon sa unang parte ng Hunyo, ng June. So, pinoprogram ito ngayon ng vaccine cluster at ng DOH para magbigyan ng guidance ang ating mga LGUs. A question from Tina Mendez, the Philippine Star for Secretary Dizon. Since March 1st, the Philippines inoculated about 4 million of its 100 million population. Do you think that's rather slow since it represents barely 4% of the population, or even far cry if we push to target 70 million of our adult population? What are the realities on the ground that the government is trying to address to reach herd immunity by November 27 as earlier announced? Yusek Roque, I'm sorry but that's been asked and answered. Opo. From Ace Romero, hindi na po, ng Philippine Star, follow-up lang daw po, pakiclarify lang daw po, Secretary Dizon or kay Spokesman Roque, sabi po nila kanina, ang goal ay 70% ng NCR. By December, initially po, 70% of the entire Philippine population sa December. Nabago po ba ang goal? 70% of the entire Philippines population by year-end, yun pa rin po ba daw? Hindi po nabago, no? Ang sinasabi natin, November 27 nga po yung target natin for population protection sa Metro Manila, but we're still aiming na 58 million nationwide before end of the year. Ang follow-up po niya, kung hindi po natin goal yung 70% for the entire Philippines, bakit po binago? Ano ang factors at bakit hindi po makakamit? Well, may kinalaman lang po yan doon sa katotohanan ng majority of the cases ay nasa Metro Manila Plus. No? At kaya nga po bagamat kalahati ng supplies ay ng ating bakuna ay makakarating pa rin all over the country, mahigit kumulang kalahati ay ibubuhos natin dito sa Metro Manila Plus kasama po ang Cebu at ang Davao. Secretary, pahabol si Angel Ronquillo, paano po yung mga private sector nagbebenta sila ng vaccine sa mga dependents ng kanilang mga empleyado? Mapapanagot din po ba sila? Ang pagkakaintindi ko po, bawal ang pagbenta. Now,
ang issue dito, sinasabi nila hindi raw benta yan o hindi reimbursement, no? So, tingin ko kinakailangan magkaroon ng paglilinaw dito ang IATF, pero napakahirap po kasi kapag merong perang binayad, siyempre parang lumalabas na ibinibenta. But we will ask guidance from the IATF. Okay. Maraming salamat, Secretary. Yun lang po muna yung mga questions na kuha natin. Secretary Dizon, salamat din po. Maraming salamat, Secretary Vince Dizon, ang ating suki, for your unwavering support, no, and your unwavering cooperation dito po sa ating presidential press briefing. Maraming salamat, Yusek Roque. Maraming salamat sa ating mga kasama sa Malacanang Press Corps. Bilang panghuli, no, kahapon po talaga nakakahabag yung sinabi ni Presidente na kinakailangan talaga matigil ang patayan sa ating lipunan sa pamamagitan ng pag-iimbestiga, paglilitis at pagpapataw ng parusa sa mga pupapatay. Ganito rin po ang dahilan kung bakit nangangako ang ating Presidente na magkakaroon tayo ng population protection by November 27 sa Metro Manila and sa buong bansa by the end of the year. Ano po ang dahilan? Dahil pinaka-importante po sa ating Presidente ang karapatang mabuhay. Magandang hapon po sa inyong lahat.